O Ginoo, daygon ko ikaw, o Ginoo, alagaran ka og simbahon ning kinabuhi ko. Guys, welcome to my channel. Ang ituturo ko sa inyo ngayon ay sa Presensya mo. Itong kanta guys is may tatlong part: intro, verse, at saka chorus. Ang ituturo ko sa inyo ngayon, ang una ay intro. Ang chord sa intro ay D, A, and D. Tapos ipakita ko pala yung kamay ko dito sa pag-strum. Tapos ang strumming sa D ay 2 down, sa A 3 down, tapos sa D is 1 down. Ayun, kapag i-apply siya, ganito siya guys. Tapos pasok sa verse. Okay, ang chord sa verse guys ay D, A, B minor, G, A, D, A, B minor, G, and A. Ayun. Tapos ang strumming pattern niya guys, since may dalawa itong strumming pattern, ang gagawin ko na lang is maglalagay ako ng open and close parentheses para ma-identify nyo kung anong strumming pattern ang gagamitin sa bawat chords na merong open and close parentheses at saka mga walang open and close parentheses. Sa mga walang open and close parentheses guys, ang strumming pattern natin doon is down, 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 up. Ulit, down, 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 up. Tapos doon naman sa mga merong open and close parentheses, ang strumming pattern natin is down, down, up, up, down, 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 up. Ulit, down, down, up, up, down, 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 up. Ayun. Pasensya na kayo guys sa ingay ng aso namin. Ngayon, apply na natin yung verse. Sa presensya mo may kalipay ako. Sa presensya mo may kalinaw ako. Sa presensya mo may kaayuhan ko. Tinabuhi ko ihalad kanimo. Then chorus. Tapos ang chord sa chorus guys ay D, B minor, G, A, D, B minor, G, A, D, B, B minor, G, A, and D. Tapos yung strumming pattern niya guys ay same pa din. Merong open and close parentheses at saka wala. Okay guys. So apply na natin. O Ginoo, daygon ko ikaw, o Ginoo, alagaran ka og simbahon ning kinabuhi ko. So yun guys. So dito na magtatapos ang ating tutorial. Salamat sa panonood. God bless, at huwag kalimutang subscribe ang aking channel at paki-click na rin yung notification bell para ma-update kayo sa mga susunod ko pang mga video. So maraming salamat guys. God bless. See you on my next video. Thanks.